Welcome to my YouTube channel. Today, i-review natin yung binigay ni Mayor Vico sa mga estudyante ng elementary. Ay, baliktad. Lenovo siya, guys. Lenovo Tab M8. Before natin na-open to, sabihin ko muna kung paano nito kinuha. Yung requirements niya, sanaysay. Alam ko naman na may ipinasa yung teacher o advisor nyo na sanaysay. 3 copy nun, tapos isang valid ID, 3 copy ng isang valid ID, tapos proof of billing kung walang proof of billing, homeowners, at saka Pasig QR code. Ito ay pwede kang mag-register sa, search mo lang sa Google Pasig Registration Pass 2020. Yan, makikita nyo na dyan at pwede kayong register doon. Pwede nyo i-print para hindi na kayo pag print nyo, i-laminate nyo na. Yun. Tapos, dito na tayo, buksan na natin to at ito na talaga. Dahil may nag-aantay sa atin kasi excited siya. Excited din siya sa kanyang tablet. Ang ganda-ganda ng tablet. Naiingatan ko. Grabe ka. Ayun na, kinuha niya na. Kasi hindi ko daw iniingatan. Ito, dito muna tayo. As usual, meron talaga siyang charger. SIM card. Cherry prepaid. Ayun. Free na siya. Nakalagay na dito, guys. Voucher. Smart. Not for sale. SIM card din siya, guys. Ito, SIM card. Alam ko. Hindi ko lang alam kung 5G o 5G. Lenovo Tab M8. Yan lang. So, okay na. Yan lang yung mga apps na nakalagay dyan, guys. Yung na-install ng Pasig. Unang aanin natin, guys. Meron din naman siyang Google, Gmail, Map, Drive, and Play Movie. Meron din siyang Photos, Message, Chrome, and Play Store. So, ibig sabihin, pwede ka pala mag-download dyan. Wala nga lang ditong YouTube, guys. Pero pwede ka namang mag-search sa Google o di kaya sa Chrome ng YouTube, Facebook. Meron siya. Ito, may contact, clock, calendar, phone, Meet. Alam niyo yung Meet, guys. Pwede kayong parang Zoom din siya. Tapos, sound record, radio, SIM toolkit, keep notes, calculator, Facebook at saka Messenger. Naka-install na po siya dyan yung Facebook at saka Messenger kasi ginagamit ko ng estudyante yan. And Family Link. Wala. Family Link. Ayun, guys, Family Link. Alam ko yung Family Link is a parental control app by Google for Android devices that allows parents to block adult content and manage other apps. Pwede pala itong guys. Dito sa tablet may Family Link and dapat doon sa parents may Family Link din na pwede niyang ma-manage doon yung mga bawal mapanood ng mga bata sa mga bata. Tapos dito na tayo sa
Classroom. Classroom. May app din siya guys na classroom. Ito naman yung create or join class. Make announcement and post comment to assignment, send email or to your student. Dito ka naman mag-update para sa teacher mo. View with yung mga teacher mo, pwede niyang ma-view doon yung mga assignment mo kung nakumpleto, at saka pwede niya ring ma-reset or disable your class code. And dito naman tayo, may files din siya. May files, office, teams, kids mode, and duo, and tips. Yung tips naman guys, puro lang tips. Tips lang dito kung paano niya mga basic tips kung paano gamitin yung tablet. So, punta tayo sa camera. Ito pala yung front guys. Ito yung front. Ito yung front. Diba? Ang laki ko. Siyempre, ano natin, yung back. Where is the back? Back. Yan yung back. Yan yung back. Malinaw din siya, guys. Settings. Dun tayo sa settings. Punta tayo sa display. Color mo. Ito naman, punta tayo settings, and then storage. Ito yung nilalaman ng storage nyo guys. Yan. So, ito na tayo sa about tablet. Yung device name niya is Lenovo TB8505X. And yung SIM status niya, share mobile, mode, kernel version niya is 4.9.11.7, hardware version, software version. Yung RAM size is 2GB, and ROM size is 32GB, and CPU niya is MediaTek quad-core siya guys. Display niya is 1280x800. Yung camera niya, front 2MP and rear 5MP. Maraming salamat sa aming pinakamabuting Mayor Vico Soto, at malaking tulong ito sa mga estudyante ng Pasig, at sana more projects to come and good health. Goodbye, and subscribe my channel. Ang hindi mag-subscribe, tataba.